iton. Bisan pinapakasikluan lumabay, diring susumpan at mga buhay. Magpapinin na unang kumapupay kulpan ang oras sa lasayaw. Magpapadayon habisan pag-unang henerasyon, oras sa lagi hapon at ayun. Bisdiin nga sa rayawan, imong makikita, oras sa atukan at inaarigan. Kay kung ilimawarang pagpapamigaw at sa rayawan, kay kurang sa kundaan na nakakagita dito ayan. Oras sa nakakarin mo, bisan di-isigat gihapon, sabi na mga parubaton, kurang sa alba upay sayawin. Kay kung manigawan matungahan, sa kiwaray kagod kalumian, kaya di mo abilidad di magsayaw iklikim. Halang pagsarayaw lang kita ay kalipayan at arisuban padayon. Sige at ang itong iyong ikarala, kung tutos pa ito lalim pagpasuklit na. Pag-araw at ang kay bakit masunod ka na, yan ang pagsayaw at pagkakurat sa pagtawag ang hangganan mo, pinahanglis ka. Dali ay masunod pa itong iba. Sa tapapasok-pasok pa ato na tikangan, ayaw kita pag inalaala. Kaya mga oras bulawan, ahil mo sa gilingan kayo. Kaya kung makininay-inay ka pa, asa nga mauunahan ka. Anong kurso na dalahin ito kung ito nakakadala. Salit sakay, ayaw paunin, para di rin ka maalkansin. Kakaragan ilong ibayan, kung di matuman at ikaroyan. Sa kamay oras pa, tikahin, kung makalugar ka, pirahin. Paniguro mo, ayaw magpaunin. Kay ano nga natili ka man nakaakot, nagsiring ka hato nga ang hula ang imig upaon. Kay anong tigdala ng pag-uka haakot, nag-iba naman natin mo desisyon. Alam mo na siya man ang ikaruyan, matubot na kung nga kita na duhain magugulag. Bisan kung masamaran itong kakundukan, nakaratot ko na lang ay palanman. Pero kung palihin mong iday o sa kamamaya, ako mahagyo bisan pa kundi ay lang. Karunag ko iday nga magpadis kita, pagsayaw bisan pa dahil ay lang. Kung arayo pa na ayaw hingalimtihan, mga kalipay gamit sa rumanta. Kapag sayaw nagkakaabot kung itadudong mo, bisan ayaw ka na. Thank you so much, Board Member Mark Paul Gonzalez ug sugad man dito hanimog kaado kan Madam Emma Sidra Nabong all the way from the city of Ormoc. Damo nga salamat. And we would like to acknowledge and